So for today's video guys, gagawa tayo ng Blackbulls logo gaya ng ginawa natin nung sa Attack on Titan. So ito, gagawin natin to ngayon. Tsaka ang gagawin natin is ika-cut out, tapos iti-trace, ibabaka sa mat, tapos ididikit, then tapos na. So yon, bago yan, like, comment, and share, and subscribe na rin kayo sa aming YouTube channel. So let's go! Start natin guys. Ito yung fairy tale na ginagawa ko kahapon. Hindi pa siya tapos kasi wala tayong color red na paint. So skip muna to. Skip muna. Ito next time na ulit kapag meron ng pintura. So balik tayo dito. Simulan na natin. Let's go! So dito guys, gugupitin nyo muna yung outer ng logo na gagawin natin. Yan, kita nyo yung sa may dilaw. Din lang muna. Then so dito guys, sa step na to is aalisin natin, ititrace na natin siya sa ating mat. Yan, pag ganyan. Then ikakat natin siya mamaya. Yan, kuha lang ako ng pieces, tapos trace na natin siya. Yan, pinatungan ko ng spray para hindi siya pagalaw-galaw. Yung habang tinitrace, mawawala siya sa lugar, kaya may ganun. Then yan, tapos na, gugupitin naman natin. So ito na, ching! Yan na yan. Then gugupitin naman natin ito, yung part na to sa may kulay black hanggang dyan, para ang next layer kasi is color black. So start, gupitin na natin. So ayan na po yung nagupit natin. Yan, then ito na yung kinalabasan niya. Yan o, yung kulay itim na part. So yan yung tinira natin. Then trace ulit. Yan, gupitin lang. Trace muna ng maayos. Tapos pag natapos yung i-trace, ay gugupitin nyo na. Ingatan nyo na yung pag-trace. Tapos gupit-gupit lang hanggang makuha nyo na yung pattern na kaya nyo. So ayan na siya. Yan, papantay nyo na. So next natin ikakat is ito, yung part na to, yung black. Aalisin natin yung maliit na yan. So yan, gugupit-gupitin nyo lang ulit. Wala na yung kulay itim. So yan, ay mag-focus na. So yan, nawala na yung kulay itim niya, diba? I-trace natin at ikakat natin ulit. So yan na, tatlong layer na siya. So ito, pa-parts by parts natin yan. Yan, ayan. So ayan, kompleto na yung cutted parts natin. And then pagkatapos nyan is ididikit-dikit na lang natin siya at pipinturahan. Pipinturahan natin tong white part na kulay gold dahil yun yung kulay niya. So ayan na, kompleto na siya guys. May kulay na din. Pipinturahan. Ididikit-dikit na lang natin siya, parts by parts. Then, tapos na tayo. Yung. So habang dinidikit ko yan, shout out
MD Amistoso. Yan, supportive kong classmate. Lagi nagko-comment. Tsaka kay Jerby Tilimban. Yan, binilisan ko na. 6 minutes na lang to, pre. So, yun. Thank you sa support nyo. Then, eto. James Martin Rabos. Ito na. Panoorin mo na to. Shoutout sa'yo. Tsaka sa girlfriend ko, Christina Colomeda. Shoutout, bile. So, ito na. Montage time!